Malapit na ang Pasko mga kapuso. Nang hinaot kaming inyong suportahan ang atoang Daygon on Air. Busa atensyon sa mga choir, sa mga grupo, solo or duet nga hilig mo kanta, apil na mo sa atoang Daygon on Air. Gamita ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko. Kini inyong nadungog karon. Pag-record mo sa inyong kanta, ipadala sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon o syempre, tsansa nga mo connect na ni sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Sama na lang nining gibuhat nila ni Myth Dwayne Dakay o Lykha Mae Dakay, taga-Dakbayan sa Naga. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Liwanag ng Pasko sa puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Thank you! Murag maka-LSS gini nga atong CSID karong Gani. Naabot jud sa Naga ang atoang LSS. Oo, daghang salamat sa pag-apil o pag-send sa inyong video.